aswang, engkanto, multo, at mga kababalaghang nagdudulot ng takot na mahirap matanggal. Subalit nang iniwan niya ako, ay mas natakot na akong magmahal. Ang kwentong ito ay ipinadalang muli ni Rene. Nangyari ito taong 1988 sa probinsya ng Bicol. Simulan na natin ang kwento. Magandang umaga pong muli, Captain Kokak, at sa lahat po ng nakikinig. Ako po ulit ito, si Rene. Nagpapasalamat po ako sa inyo dahil sa inyong walang sawang pakikinig sa mga kwento ni Mamang at Tatay Kaloy na aking ipinapadala. Huwag na nating patagalin. Ang kwentong ito ay ikinuwento mismo sa akin ni Mamang. Nangyari ito taong 1988 sa probinsya ng Bicol. Hindi ko na lang po ulit babanggitin ang eksaktong lugar. Matapos palayasin ni Mamang sa kanyang pamamahay, ang dalawang lalaking sumalbahe sa kaibigan niyang batang babae ay talagang mas napadalas na ang pagdalaw ni Mamang sa bahay ng bata at sa ina nito. Oo, at mainit ang dugo ni Mamang sa mga aswang, pero sa mag-ina ay hindi. Sa mahigit 1 buwan niya kasing pagpapabalik-balik sa bahay ng mga ito, ay naobserbahan niyang hindi naman masamang aswang ang dalawa. Hindi rin nananakit at kumakain ng karne ng tao ang mga iyon. Umaasa lamang ang mga ito sa mga alaga nilang manok. At paminsan-minsan ay kumakain din ng mga ito ng kamote at saging. Bagamat hindi palang ngiti ang nanay ng bata, ay sadyang napakabuti rin ito. At talaga namang magalang. Tuwang-tuwa talaga si Mamang sa mag-ina. Isang beses nga ay nagdala si Mamang ng 1 buong biik sa bahay ng mga ito. Ang ginawa ng nanay ng bata ay kinatay iyon. Tapos yung lamang loob noon ay niluto at ginawang papaitan na inihain kay Mamang. Bagamat kitang-kita sa mukha ng mag-ina ang pagkasarap sa pagkain ng hilaw na karne ng baboy, ay hindi nila iyon inubos. Ayon sa nanay ng bata, ay ibibilad nila sa araw yung iba at patutuyuin. Para raw may karne pa rin ng baboy silang kakainin sa mga susunod na araw. Minsan lang daw kasi sila makakain ng karne ng baboy . Madalas ding hinihiram ni Mamang yung batang babae sa nanay nito para isama sa bahay. Kinuwento rin kasi ni Mamang doon sa nanay ng bata na nangungulila raw kasi ito sa anak at apo niya . Ako yun at si Tatay Kaloy. Dahil tiwala naman yung nanay ng bata at alam nito na ligtas ang anak niya sa piling ni Mamang, ay pumapayag ito. Palagi rin naman kasing inihahatid ni Mamang yung bata sa kanyang ina kapag sasapit ng gabi . Isang araw, kakatapos lang magmerienda ni Mamang at ng batang babae. Marahang hinahaplos ni Mamang ang buhok ng bata nang biglang inilapit ng batang babae ang bibig nito sa tenga ni Mamang at may ibinulong. "Mamang, may aswang po roon sa may puno ng sampalok." Mahina lang ang pagkakabulong ng batang babae kay Mamang, pero sapat na iyon para marinig ni Mamang. Bagamat hindi nakikita ni Mamang ang aswang na iyon, ay nararamdaman niya ito. Nakumpirma niya ring mayroon ngang aswang sa paligid dahil umiinit ang botelya ng langis na nakaipit sa tagiliran ng kanyang palda. "Ganoon ba, apo? Sige at maglaro tayo. Gusto mo ba yun?" Magiliw na pag-aya ni Mamang sa batang babae.
Pero bago natin simulan ay magpahid ka muna nito sa kamay. Inilabas ni Mamang yung botelya ng langis mula sa pagkakaipit sa kanyang palda. Naglagay siya ng kaunti sa kanyang kamay. Tapos ay hinawakan din sa kamay ang batang babae. Ipinahid ni Mamang ang langis sa kamay ng bata hanggang sa bisig nito at braso. Matapos noon ay dinukot na ni Mamang yung tansong itak mula sa lalagyan nitong nakasabit sa kanyang tagiliran. Apo, ibabato ko tong itak doon sa puno ng nyog. Tapos ay kukunin mo at ibabalik sa akin. Malalaman natin kung sino ang mas mabilis sa atin. Paliwanag ni Mamang sa batang babae. Opo, Mamang. Nakangiting tugon ng bata. Halatang halata ang pananabik sa lalaruin nila ni Mamang. Sa isang iglap ay ibinato ni Mamang ang tansong itak sa puno ng nyog. Halos kalahati ng talim ng itak ay bumaon sa katawan ng puno. Yung batang babae naman ay sobrang bilis na nakatakbo sa puno ng nyog. At walang kahirap-hirap na natanggal ang pagkakabaon ng tansong itak ni Mamang. Nahawakan niya ang tanso at ibinalik kay Mamang. Aba apo, hindi ka lang pala mabilis. Malakas ka rin pala. Pagpuri ni Mamang sa batang babae. Tuwang-tuwa naman yung batang babae dahil sa papuri ni Mamang. Subukan ulit natin. Pagkasambit noon ni Mamang ay mabilis nitong ibinato yung tansong itak. Sa pagkakataong iyon ay hindi na sa puno ng nyog, kundi sa puno na ng sampalok. Kitang-kita ni Mamang. Hindi dumikit yung tansong itak sa katawan ng puno. Sa halip ay nabunyag ang bulto ng isang nilalang na tinamaan at tinarakan ng tansong itak. Ang itsura noon ay parang tao, subalit may makakapal na balahibo sa pisngi, bisig at binti. Katulad din naman ng sa tao ang mukha noon, subalit nakausli ang matutulis ng ngipin. Kumpirmado, isa nga yung aswang. Gamit ang mga kamay na may matutulis na kuko ay sinusubukang tanggalin ng nilalang na iyon ang pagkakatarak ng tansong itak sa sikmura nito. Subalit hindi niya iyon mahawakan ng matagal dahil napapaso ito tuwing tatangkaing hawakan ng tansong itak. Unti-unting nanghina yung aswang at bumagsak sa lupa. Nakatarak pa rin ang tansong itak sa sikmura nito. Maya-maya ay biglang nagsulputan ng tatlong malalaking lalaki. Ang itsura ng mga iyon ay katulad ng lalaking pinatamaan ni Mamang ng tansong itak. Galit na galit ang mga iyon. Naglalaway pa yung mga bibig na may nakausling mga ngipin. Sa mga oras na iyon ay nagtago na sa likod ni Mamang ang batang babae. Si Mamang naman ay umuusal na ng dasal. Akmang susugod na yung tatlong lalaki nang biglang mabilis na tumakbo at humarang ang isang itim na aso. Sinakmal nito ang isa sa mga lalaking aswang. Nagpapambuno na yung itim na aso at yung tatlong lalaking aswang. Tumakbo yung batang babae sa bangkay ng lalaking tinamaan ng itak. Binunot ang itak at ibinigay kay Mamang. Gamit ang tansong itak ay gumuhit si Mamang ng maliit na bilog sa lupa. Sa gitna ng bilog na iyon ay inilagay niya ang pulang panyong binasa ng langis. Mismong sa pulang panyong iyon ay itinarak ni Mamang ang tansong itak habang umuusal ng dasal. Sa isang iglap ay tumigil sa paggalaw yung tatlong lalaking aswang. Tanging yung itim na aso na lang ang nakagagalaw. Kagat-kagat sa bisig yung isa sa mga aswang. Nang makaramdam ang itim na aso na hindi na nanlalaban ng tatlo, ay binitawan na nito ang bisig ng isa sa mga lalaking aswang. Bumalik iyon sa anyo ng isang babae, ang nanay ng batang babae. Bakit kayo nanggugulo rito? Tanong ng nanay ng batang babae. Papatayin namin ang matanda. Sagot ng isa sa tatlong aswang na hindi pa rin nakagagalaw. Naubos na namin ang kabayaran niyan. Isang inahing baboy ang ibinigay ng dalawang lalaki.
kapalit ng buhay ng matandang yan. Yung isa doon ay may hiwa yung tagiliran. Sinaksak daw ng matandang yan. Paliwanag pa ng lalaking aswang. Anak nang, dahil sa isang baboy, papatay kayo ng tao. At yung 2 tao na nag-utos sa inyo, hindi si mamang ang sumaksak sa tagiliran noon. Ako ang kumagat noon. Pinagtangkaan nila ang buhay ng anak ko. Nakatulad nyo ay aswang din. Paliwanag ng nanay ng batang babae. Ano? Siya si mamang? Tila nang hilakbot ang 3 lalaking aswang dahil sa narinig. Nakagagalaw na rin ang mga ito. Mula sa likuran ng nanay ng batang babae ay naglakad ng papalapit si mamang. Oo, ako nga, ang nanay ni Kaloy, ang sundalong umubos sa kalahati ng lahi nyo. Kung gugustuhin nyo ay maaari na nating tapusin to rito. Sambit ni mamang habang hawak-hawak sa isa niyang kamay ang tansong itak na nangingintab dahil sa langis. Hindi na nakapagsalita pa ang 3 lalaking aswang at nanikluhod ang mga iyon sa harap ni mamang. Kinuha rin ng mga iyon ang bangkay ng kasamahan at sabay-sabay na nilisan ang lugar. Okay, bago po natin tapusin ang videong ito ay nais ko lang pong pasalamatan ng mga sumusunod. Sila po yung mga hindi na shoutout nung nakaraang shoutout. Maraming salamat po kina Ma'am Teresita Sareno, maraming salamat po. Ma'am Ran Koshikawa, maraming salamat po. Sir Aldrin Aquino at sa asawa niyang si Joey Abalos, maraming salamat po. Ma'am Luningning Concepcion, maraming salamat po. Lynette Reparado, maraming salamat po. Melona Padilla, maraming salamat po. Serenade Jacalan, maraming salamat po. Maricor Ambagan, maraming salamat po. Salvacion Agbuya, maraming salamat po. Julie Ruel, maraming salamat po. Rodel Alejano, maraming salamat po. Jocelyn Noval, maraming salamat po. Riza Canlas, maraming salamat po. Nel at sa anak niyang 9 years old, maraming salamat po. Hindi niya man ako mahal, pero sinisigurado ko, mahal ko kayo.